Hello po mga ka-YouTubers. Ayan. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako dahil sa pagbisita niyo po sa aking channel at saka naway patuloy lang yung suporta at sana po meron kayong mga natutunan kahit papano or may makuha kayong idea sa mga pagluluto. Sana ganon. Kasi yun naman talaga ang gusto ko. At saka yun, kasi may napansin lang ako sa YouTube ko kasi nung kamakailan, nag-login ako, tapos napansin ko, um, meron siyang ganitong subscriber, tapos biglang bumaba, tapos bigla ding bumaba yung views. Ayun. Gusto ko lang po sanang magbigay ng konting paalala sa mga bumibisita, at saka sana po kapulutan din ng aral kasi since marami pong mga baguhang YouTubers katulad ko, mas maigi po sana kung bumisita po tayo sa isang channel na at least tumambay tayo. Ayun. Kasi, di ba, yun naman talaga yung goal. So, ito po yung paalala ko po. Kasi, di ba, dito sa YouTube, si lolo po natin, always po ganito, real people views. So, it means YouTube wants to make sure the views are coming from real people. So, when a video is first uploaded, the count only reflects views the YouTube algorithm deems valid, which may not actually include all valid views. Views that the algorithm deems valid are those it can verify comes from actual human rather than bots or other computer programs. So views from suspicious accounts are not counted, and the YouTube can decide to freeze your view count while they review your views. So, yun nga po, si Lolo, meron po siyang way paano niya po malalaman yung real po ba'y galing yung view sa isang normal po na tao, hindi po galing sa mga binibiling view sa company or robots ba or mga other other um other things or programs or tools para for views. So, dapat po, once na mag-view po tayo ng isang YouTube video, talaga pong piniplay natin yung button na play, then at least tumambay tayo sa video na yon. So, sana at least yung ganong klaseng panonood, mas maganda yun kasi nakakatulong yun sa channel. Tapos, number 2, siguro at least 30-second rule, meron tayong ganyan. Like 30 to 2 minutes, it can be so good. Kasi YouTube expect a viewer to watch a video for around 30 seconds before it counts as a view. So, sa mga nagtatanong po, kung paano or kailan ba matatawag na view or valid view yun, ni Lolo, simple lang po. If you have like 30 seconds na view, nanood ka talaga, nag-play ka talaga. Tapos if talagang hindi siya yung galing from any tools na ginagamit, like organic watching the video, yun po, view na siya, counted as view na po yun. So, ayun nga, the views from suspicious account are not counted. And as what I said earlier, the YouTube can decide to freeze your view account or view count while they review your view. So, meron po silang way paano yun malaman and we don't know how or paano ba. So, yun lang. And ang pinaka-importante po, do not ever comment or like and worse, subscribe to a video channel if you did not watch yet the video. So, yun nga, mas maganda po tumambay kayo sa video na yon, nanood, nag-play ng button, at least 30 seconds to 2 minutes nanood kayo bago po kayo nag-comment, nag-like, and subscribe. So, yun po. So, sana po, dito po sa channel ko, yun po mangyayari. Para naman po masaya. At saka at the same time, sana din po ito may matutunan kayo kasi ito lang naman yung pinaka-importante para ma-count as view or at least hindi masira yung channel. Okay po. Sige po. Salamat po.